Ikaw mo na sakit. 10 years na yun. Ilan? 10 years. 10 years na. Parang naninigas yung ganito. Tapos umabot na siya dito, oh. Yan dyan kanina, frozen shoulder yan. Tapos, babawa mo kamay mo. Ito lang gagamitin ko. Yung ito mo, galing yan, ganun kamay mo. Galing yan dito. Hanggang dyan. No. Di ba tama ako? Sumasakit yan hanggang dito. Hanggang pasok. Hindi, straight mo lang. Yan. Hanggang dito. Tapos dito. Hindi, dito. Yan, dito. Yan. Yan na. Linisin mo muna yung ano. Sabi daw, kinukulang ka. 10 years mo na sakit yan. 35 ka pa lang, 20 plus ka na may sakit niyan. May pangalan sa Yung sa 10 years mo na sakit, nagtatrabaho ka na yun. Meron na po sa ano, sa SM. Pikit. Ganyan na kamay. Para magdasalan. Pikit. Amen. Wala ka bang peace sa amin? Panyo? Wala. Wag na. Punaksa ko lang, makawis. Pikit. Kinakabahan kasi ako. Huwag kang kabahan. Relax lang. Isipin mo yung asawa mo, mga anak mo. Relax. Pagkasama pa kayo ng asawa mo, pikit. Isipin mo yung asawa mo. Pikit lang natural. Sa pamumulit. Linisin mo. Panatiliin mo ang asawa at mga anak mo. Hanggang tuhod ka lang. Ano na malabas sa katawan mo? Malagkit na init. Ang init po eh. Saan nagmumula ito? Para sa katawan ko. Tapo mo lahat yung sakit na yan. Inuulit ko ang sinasabi ko ulit sa ito. Ito na yung ulit. Gagalangin mo ang katawan ng aking ama. Naiintindihan mo na? Panatiliin mo ito. Ang iyong asawa ay lamang ay pinigay sa'yo ng aking ama, di ba? Kasal kayo hindi? Kasal na po. Sige, panatili mo. Kasal na kayo, di ba? Ano po, parang buwan. Nakarambuan lang. Panatili mo dahil kinasal kayo ng aking ama. Naiintindihan mo na? Ano po. Naiintindihan mo yung sinasabi ng aking bibig. Panatiliin mo ito sa aking ama. At galangin mo kanyang katawan. Naiintindihan mo na? Ano po. Sige. Kala, linisin mo. Kailan mo na, matagal mo na itong sakit. Ano po. Yung bahay na tinitira mo, doon na ba ito nagsimula na nagkasakit ka? Doon po sa kabila. Pero doon rin, malapit lang. Ano po. Gaano ito layo ang distansya simula doon sa bahay na nilipatan mo? Mga ilang hakbang o ilang bahay ito? Sige, maglinis ka ng katawan mo. Ano po. Medyo malayo din. Mga ilang bahay, 10, o dalawang haba ng trailer. Mga 20 bahay ganun. 20 bahay. Sige. Doon lang, tapos ganun pa rin ito. Nagsimula to. Ngayon, hanggang ngayon, nandun pa rin yung sakit mo. Kahit nakalipat ka na. Sige. Kaya pala napapansin ko parang bahay na ano, ganun pa rin nag-ano. Sige, tanggalin mo lahat to. Nadaragdagan ng mga ganito po. Sige. Tanggal na tanggal. Magsisi, manalangin. Magdasal. Hindi ka kinukulam. Manatili ka sa aking ama. Humingi ka ng kapatawaran. Hindi natin mapapagalaw yung process mo hanggang hindi ka nalilinis sa Espiritu. Tumawag ka kay Kristo. Ano yan? Process? Ano yan? Kung hindi ka kinakosit mo, maglinis ka. Ano yung sakit mo? Matake po ako. Ha? Matake po. Kailan kayo natake? Kasi po. Semi-stroke o stroke talaga? Stroke po. Saan niya? Paano ka lawetin? Naangat mo naman. Nagpahilot ka na sa magilot. Nag-pandemic po tapos nag-pandemic sa reception. Tapos nag-pandemic, hindi na kami nakapasok. Darlak. Sa reception. Ginanong ka na? Kaso, ilang beses na po. Tapos wala na, nagsara na kasi hindi kami makapasok. Sa therapy.
Tapos nagte-therapy. Una sa ulit, yun naman. Iba naman sa therapy. Ano naman nangyayari sa'yo? Parang lang kung bumigit ako. Lalong bumigat yung therapy ka? Parang lalong bumigit ko. Yung therapy ka, lalong bumibigat. Dati hindi naman ganyan. Ano ba trabaho nyo? Kung bakit ka na-stroke? Ano ba ginagawa mo? Nagtatayag ka ba? Naglalakad ka ba? Kuya, nagtitignan lang yung ulit ko. Kuya. Kaya, Kapalagi kayo titinda. oh. Sumanggagamot, nagpatingin ka na. Tulog ko, Albularyo. ambulary. Anong sabi niya sa'yo? Iniinit ko, tapos parang kung inaalay, kaso hindi na kami nakabat ko. Pero gumagang naman siya. Ayaw lang kong gumalaw. Hindi, yung dating doon sa pinunta mo, malapit lang naman kasi sa inyo. Sa Tarlac lang kayo, di ba? Taga-Tarlac ba yung nagkagamot sa inyo? Oh, sa inception. Eh bakit mo lang naman? Ba't hindi ka pumunta sa kanya? Matagal na po. Matagal na. Matagal na. Tapos, Last year lang naman yan, di ba? tapos, February 15 na madaling araw, nakapanood po ako ng yung naggamit po kayo. Hmm. Tapos tinerapi siya, lalong hindi siya gumagalaw. Yung una po yung therapy ko, kuryente. Tapos naman yung sa akin naman yung therapy yung sa ugat-ugat. Nagtapaka yung nagte-therapy sa akin. Bakit hindi gumagalaw? Dapat ba, 5 months to 3 months, may ano na, Pero hindi pa rin gumagalaw. Angat mo nga yung paa mo. Mabigat. Sige, nasala mo na. Kunti na lang, te. Paspas ng paspas. Lahat ng pawis. Pipitik na lang to. Kapatid mo ba to? hindi mo rin po Hindi siya kinukulang. Maitim lang to na maligno. May halong pagkapula niya. Salbahe nito eh. Kaso, kung may manyakas na lalaki, may manyakas din na maligno. Eh, paulit-ulit ko sinasabi sa bibig ko, galangin niya katawan ng Diyos. Baka naman nagbibis ka kung saan-saan. Kaya kanya nakikita. Kasi nagre-risk pa ng aking ama, napakisabi sa kanya, naggalangin niya ang aking katawan. Ay paulit-ulit ko lumalabas sa bibig. Hindi naman sinabi nagpupunta ka sa ibang lalaki, ha? Awat ko. Wala nang minto, no? Bilat ang mata. Amen. Inom ang tubig. Punasan mo, pistawel. Sige. Anong pakiramdam mo? Anong pinagkaiba? Magaan ngayon kaysa kanina. Magaang ngayon kaysa kanina. Banggitin mo ulit si Kristo 3 beses, uminom ka pa ng tubig, dagdagan mo pa. Oh. Pag hindi mo dinagdagan ng tubig, inom. Huwag mo ibaba dyan, may dasal. Sige. Tingnan natin. Straight lang. Baba kamay mo. Wala siyang katulak, di ba? Dito. Nawala na yung bigat, di ba? Ito na lang, di ba, yung sa taas. Yung pagdating dito, nawala na. Naalala mo ito kanina, ginaganito ko to. Tingin na diretso. Di ba, magaan na? O, di ba? Wala na. Pangis ko kanina. Ganyan talaga, pag may sakit sa spiritual, nililinis kayo ng Diyos. Pag hindi kayo nilinis sa spiritual, hindi gagaling yan. Relax lang. Hawakan mo muna yung bukol mo dyan sa leg mo pala, pag natin galawin. Wala na.
Wala na. Sakit. Wala na. Yung hiro sakit pagigaw. Ngayon, wala na. Yung nilinis sa, hindi ka pa nalilinis sa spiritual, masakit. Ngayon, subukan mo, sige ka lang mo. Wala nag-aaral. Wala na gano. Hindi pwede ka lang uwi. Wala na siyang ano dyan, oh. Hindi ka kinukulam. May sumusunod lang sa'yo. Boyfriend mo. Boyfriend mo maligno. Yung boyfriend mo maligno, sinusundan ka. Kaysa ka magpunta. Sige pa, todo mo. Sige pa. Ow! Ay. Sige. Relax lang, huwag mong gagalaw leg mo. Kung gagalaw niya, relax lang. Sige pa. Ingat, sa mess lang. Ako, magkano po? Ano ba yan? Ano yan? Ah, sa Nawasa? Bigyan mo lang siya 300. Oo. Thanks. Ay, binibigyan ng tubig. Wala na akong inisip. Na, babang kamay. Pareho. Straight na katawan. Yan, ganyan lang. Natural lang. Hinahin mo lang. Pano lang. Ganga lang. Ganga lang. Relax lang. Huwag mo itong dito. Oh. Diretsyon tingin. Relax lang. Relax. Go. Relax. Straight. Na. Wala na. Nararam kanina to. Ganito. 10 years mo na itong sakit ha. Tigyan mo lang. Hindi, tama lang yan. Tigyan yan. Tapos ibuka mo ito. Butterfly mo. Yan. Tiga. Baba pa. Baba. Natural lang. Okay. Tiga. Straight. Straight. Relax. Diretso ka katawan. Relax. Huwag ka mag-isip. Babae ka kasi. Relax. Relax na. Gama mo lang. Okay. Sa inyo tumunog, igano mo yung daliri mo. Di ba yung tumunog sa'yo ito? Gano mo, straight mo. Tigasan mo kasi. Di ba ito? Yung ugat mo kanina muli tumunog. Yung tinasay mo, lagi mas katang dibdib mo. Relax. Wala na. Okay na. Kaya mo na magtanggal ng bra. Ano pakiramdam mo? Ayun, tumulong ko. Siyempre, hindi pa nakalak yan. Ano pakiramdam mo kung wala yung sakit? Wala na po ba ako? Wala na. Wala pa tayo dyan. Dito pa lang tayo. Ganun mo ulit. Dalawang kamay. Ikot mo katawan, ikot mo yung kamay mo. Ganito lang, para hindi ko may hirapan. Ganun mo. Kabila. Masakit? Hindi. Sige, tayo. 10 years na kasi yan eh. Pagkakaroon naman ng ordinary yan, hindi natin makukuha yung pain kasi 10 years niya na sakit. Tingnan mo kung ano lang pinagkaiba. Sige. Hindi mo yata sa hilot. Bakit po nagala? Bawal ko mo naman pahilot. Pahingin ang katawan. Hinga. Sapa. Hinga. Last. Okay, kumalaw na siya. Opo. Straight ulit, straight. Relax. Ayun ko. Relax lang. Sige.
Okay. Relax. Okay. Gano'n mo pa. Relax. Relax. Okay. Relax lang. Diba mo kamay? Diretso tingin. Diretso. Diretso. Last. Ini. Okay. Kanan kamay mo. Diretso. Wala na. Jangan mo lang. Wala na. Ganun gumalang. Anong pinagkaiba kaya sa kanina? Masakit po kanina eh. Ngayon, Hindi po okay na po. wala na sakit. Leg mo, wala na bukol. Wala na. Okay na po. Wala na. Pero wala na. Ano kayong parang wala na? Ano talaga? Wala na o wala na? Iba yung parang eh. Ano talaga? Wala na o meron pa? Pag konting pain, natural lang yan. Kasi 10 years, tanda mo. Iba yung ganito. Kaya kamay mo. Tignan mo. Tignan mo to, mabilisan ha. Dapat to, sasakit yan. Antay mo ko na yung kanina ha. Relax mo lang. Gawin lang. Nasakit. Hindi, di ba? Ngayon, itong balikat mo, baba mo yung kamay mo, igano mo, papasok, 1, 2, 3, tapos 1, 2, 3. Tapos igalaw mo yung leg mo, ganun, tapos iakot mo, konti, 3, galaw, play. Tapos iakot mo yung kamay mo. Wala. Sobrang gaang na yan eh. Gaan na, mag-ano siya. Yung hininga mo, sabay-sabay na yan. Mag-ano nga po eh. Wala na. Mag-ano siya. Wala na, hindi na umabol yung shot mo. Shot mo maligno. Maligno yung shot mo. Hindi sa tao, di ka kinukulam. Okay, dito ka na para mabasbasan na. At makakauwi na kayo. Lagyan mo siya ng langis ha. Pagkatapos, tikit. O shoutout mo muna. Taga saan ka? Commonwealth po. Uy, shout out pala kay Ate Carolina. Siya pala yung Sa YouTube channel lang yan ha. nanonood din siya. O sige, shoutout mo. Taga Kay saan Ate ka? Carolina. Commonwealth po. Commonwealth ko. Mega shoutout dyan sa Commonwealth. Ano Ano pa pa? rin nag-guide sa akin papunta ito kaya punta kita ako. Ngayon, ano pakiramdam mo na? Okay na po. Wala na sakit. O, ilan years mo na sakit yan? 10 years na po. Matindi yung percent mo. May ipit ugat. May lamad pa. Sakit. Masakit talaga. Lahat yan, masakit yan. Hanggang dibdib mo, hanggang sikmura mo. Lahat yan, damay, pati manhid. Kompleto lahat yan. Pababa, pag Oo, lahat yan. Sakit. Parang ano yan, semi-stroke style. Salamat, thank you so much. 10 years mo na sakit yan. Taga Commonwealth, Quezon City. Salamat po sa Panginoon Kristo. Thank you so much. God bless.